Okay guys, good afternoon, lunch time na. Magmumukbang tayo guys ng fresh na gulay. Ayun siya guys. Pero ito dapat hugasan nyo muna bago nyo kainin. Hugasan nyo mabuti. Fresh siya guys, galing siya ng bukid. Daon siya ng malunggay. Kasi meron tayong sausawa na bagong guys sa kasili. Ayan o. At meron na tayong kutsila guys dito. Charon. Sa mga viewers, kain po tayo. Ayun, maganda sa katawan to guys. Kung mababang dugo nyo, ito maganda ito. Daon ng ampalaya. Masarap guys. Ito fresh din to guys. Kukuha ko lang sa tanim ko. Sili. Ayos. Bali daon ng ampalaya to guys. Pag kulang ang dugo nyo, ito maganda ito. Patatasin niya. Huwag naman palaging araw-araw kasi baka ma-high blood ka nun. Alam, paminsan-minsan lang. Ito guys, no? Fresh nyo guys, galing siya ng bukid. Okay na, ano na.